Pero bago natin panoorin yung video guys, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, i-like at i-share ang ating video para updated din kayo sa ating susunod na i-upload. Panoorin na lang natin guys yung Matapos sampahan ng reklamo sa Supreme Court ang ilang mga taong involved sa di umano'y illegal na pagpapaaresto kay former President Rodrigo Duterte, Korte Suprema tinaningan ang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos na magpaliwanag sa loob lamang ng 24 oras dahil kapag hindi raw nila napatunayang legal ang kanilang ginawang pag-aresto, former President Rodrigo Duterte posibleng makalaya at di umano'y makabalik sa Pilipinas oras na mapatunayang illegal di umano ang ginawa ng ilang mga lokal na opisyal na nag-aresto sa kanya. Pinagpapaliwanag ng Supreme Court sina General Romel Marbil, Department of Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla at Executive Secretary Lucas Bersamin sa kasong habeas corpus na isinampa ng magkakapatid na Pulong, Baste at Kitty Duterte patungkol sa tila pagkawalan ng karapatan ni former President Duterte na patunayan ang kanyang sarili sa Korte ng Pilipinas. Gayon din ang tila kawalang respeto at hindi na iginalang ang karapatang pantao ng dating Pangulo. Ayon sa desisyon ng Korte Suprema ngayong araw, March 13, 2025, iniutos nito na sumagot ang mga government official o respondent na may kinalaman sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa loob lamang ng 24 oras upang ipaliwanag kung bakit hindi dapat pagbigyan ang mga petisyong para sa habeas corpus na inihain ng magkakapatid na Duterte. Pinagsama-sama na rin ang petisyon ni Representative Pulong, Mayor Baste at Kitty Duterte na umihiling na iharap sa Korte Suprema ang dating Pangulo. Unquote. Ayon mismo sa ilang mga law expert, kailangang mapatunayan ng gobyerno na legal lahat ang kanilang ginawa na pag-aresto sa former president dahil oras na tila sumalungat sila sa batas, maaaring humarap sa Korte Suprema at husgado sa bansa ang dating Pangulo at mapawi ito matapos dalhin sa The Netherlands kung saan doon nakadetain para sa di umano'y akusasyon ng extrajudicial killing sa kanyang panahon. Ilang oras na lamang raw ang nalalabi kina General Marbil, DILG Secretary John Vic Remulla at Executive Secretary Lucas Bersamin na para patunayan ang kanilang mga sarili dahil oras na wala silang maisagot sa korte, sila ang mananagot hindi sa mga Duterte, kundi sa mga botante. Narito at panoorin ang reaksyon ng taong bayan kung saan muling nabuhayan ng kanilang pag-asa matapos mangialam na ang Korte Suprema at binigyan lamang ng 24 oras na magpaliwanag sina General Marbil, John Vic Remulla at Executive Secretary Lucas Bersamin sa habeas corpus na isinampa ng magkakapatid na Baste, Pulong at Kitty Duterte para sa kalayaan ng kanilang ama. Narito at panoorin ang It is really true, no? That the Lord hear our prayers. Although nawawalan tayo ng pag-asa dahil sa dami ng nangyayari, nakakalito na ano ng lagay ng Pilipinas, but the Lord answered the prayer of those people who believes in Him. Kanina lang, nawawalan ako ng paniniwala na ang Korte Suprema pa ba para sa Pilipino, para sa taong bayan, or talagang pati sila napapayaran na rin. But this is breaking news that the Supreme Court now released a new order to explain, pinagpapaliwanag nila ang mga taong involved sa pagkakaresto kay former President Duterte, namely Executive Secretary Lucas Bersamin, the PNP officials, and DILG Secretary John Vic Remulla, na binibigyan nila ng chance ang mga to na i-explain kung bakit hindi dapat dalhin o ibalik si former President Duterte sa Pilipinas, or else magkakaroon siguro ng order ang Supreme Court para ibalik finally si Digong dito sa bansa niya. Actually, I'm shaking right now kasi kababasa ko lang ng balita na talagang ang Supreme Court naglabas ng order na hindi dapat lumagpas sa 24 hours na sumagot ang mga taong ito sa habeas corpus na isinampa ni na Congressman Pulong, Mayor Baste, and Kitty Duterte regarding sa unlawful at hindi pagkakaroon ng tamang proseso at
natapakan ng freedom ni former President Duterte para sa kanyang rights. So ito ang official statement na nilabas ng Supreme Court ngayong gabi lang. Sa statement of the Supreme Court spokesperson on March 12, 2025, 4:26 p.m., the Supreme Court received a third petition for habeas corpus or certiorari and prohibition with prayer for issuance of temporary restraining order and or writ of preliminary injunction filed by Representative Paulo Z. Duterte. The petition challenges the action of Executive Secretary Lucas Bersamin, Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, and Philippine National Police Chief General Marbil in Rodrigo Duterte's in enforcing the International Criminal Court warrant against the former President Rodrigo Duterte. It seeks to nullify these actions and prohibits further cooperation with the ICC. The petition also prays for a writ of habeas corpus to secure the release of former President Duterte from his confinement and detention. So, on March 30, 2025, the Supreme Court on bank anonymously resolved number 1, consolidated petition filed by Representative Paulo Duterte with the earlier petition for habeas corpus filed by Sebastian Z. Duterte and Veronica E. Duterte, and second, direct respondents in the consolidated petition to show cause within a non-extendable period of 24 hours from the receipt of notice why the temporary writ of habeas corpus should not issue. So, ang ibig sabihin, pinagpapaliwanag ng Korte Suprema sina Lucas Bersamin, si Secretary Remulla ng DILG, si Remulla ng PNP, na patunayan nila kung bakit hindi dapat mag-grant yung mga cases na isinampa at yung habeas corpus na hiniling ng magkakapatid na Baste, Pulong at Kitty para sa kanilang ama, because they believe na everybody believes na hindi talaga tama yung ginawa nilang pag-arresto kay former President Duterte. So maraming hindi ako personally natututo ako sa ganito mga discussion, but also at the same time nalulungkot dahil parang wala nang batas sa Pilipinas hindi na gumagana, sila mismo ang lumalabag sa mga batas, sa law dito sa bansa natin. Pero I just researched kung ano ba yung habeas corpus na sinasabi nila. So I found out that ang habeas corpus raw pala ay you shall have the body legal action or writ used to ensure an individual's freedom from unlawful imprisonment, requiring the person in custody to be brought before the court to determine the legality of their detention. So, ibig sabihin, naniniwala tayo, ang mga Pilipino, lalo na yung mga petitioners, namely, Congressman Pulong, Baste, and Kitty Duterte, na nilabag mismo ng Philippine government, ang karapatan ni former President Duterte na ipunta sa korte at doon litisin at patunayan kung lawful ba yung ginawang detention sa kanya. The entire nation, the Filipino people all over the world are now condemning the Philippine government for this unlawful action. Napakaraming basihan. Hindi kami abogado, hindi kami matatalinong tao, pero utak lang at damdamin namin ang batayan para masabing hindi tama ang ginawa nyo. Hindi naman kailangan mo maging cum laude ka. Hindi kailangan na sobrang talino mo to understand the law. Kapag ang tao pinagkaitan ng karapatan sa kanyang kalayaan, labag nito sa batas, and that's the Philippine government did to the former president. Sinong makapagsasabi na I'm so sorry, I'm just rattling and shaking right now. Sinasabi ng Philippine government today na lawful ang ginawa ng pag-arrest kay Duterte. Nandiyan din yung DOJ Undersecretary na sinabi na sila ang nagsilbing court. Kaya na pa kayo naging court? Under kayo ng executive, under kayo ng presidente, ahensya kayo, hindi kayo judiciary, hindi kayo korte. Ba't kayo magsisilbing korte? Dapat ang ginawa nyo, dapat ang ginawa ng mga police, dapat ang ginawa ni Torre, dalhin si Duterte, si former President Duterte sa korte bago nila inilipad sa Netherlands. Ngayon, dahil nga nagmamadali kayo alam nyo, hinahabol niyo yung matanda sa napakaraming, ewan ko ba, bakit natakot kayo? 79 years old na yun, pero gabi ang mig nyo.
takot na takot kayo dahil mahal siya ng tao. Now, hinahabol na kayo ng Korte Suprema. Kayo ang pinagpapaliwanag dahil sa mga ginawa nyo, or else kapag hindi kayo pagpaliwanag, dadalhin at ibabalik si former President Duterte dito sa Pilipinas dahil kayo mismo nilabag nyo hindi lang ang rules ng ICC sa Article 59 sabi nga ni SAS, kundi nilabag nyo ang karapatan ng isang Pilipino sa kanyang kalayaan. Former President na yan. Ginipid nyo, napakadami yung ginawang illegal sa kanya from the detention, pinunta sa Villamor Urbis hanggang sa pinilit sumakay sa eroplano. Ginawa niya sa dating Pangulo na nirespeto ng buong bayan. What more pa sa aming mga Pilipino na walang kakayanan at takot sa mga nangyayari ngayon sa bansa. But this will end very soon. Alam natin yan dahil may Diyos na nandyan at nakasubaybay sa atin. He knows everything na nangyayari sa bansa and He's the Almighty. He's our Lord, no? He controls everything. We should have faith in Him, no? Sa mga nangyayari chaos sa Pilipinas, ano man ang nangyayari sa bansa, tayo magkaroon ng tiwala sa Panginoon dahil yung mga tao yan, walang magagawa pag Diyos na ang kumilos. Tandaan nyo, binigyan na lang kayo. Maybe this is the plan of the Lord, no? The Supreme Court now moving, giving you only 24 hours to explain or else kapag napatunayan na nilabag nyo ang karapatan ni former President Duterte, which is obviously yes, ibabalik, no, sa bansa ang dating Pangulo for his liberty, no, para sa kanyang rights, not only as a Philippine citizen but also and most importantly as a human being, no, who are entitled to his freedom na hindi nyo binigay sa kanya once na inaresto niyo siya from the time na bumaba siya sa aeroplano galing Hong Kong, ibinitain sa Villamor Airways, pinilit isakay sa aeroplano, now nandun na siya sa Netherlands. Tandaan nyo to, galit na ang tao, magbabayad kayong lahat. So, yun lang guys. Grabe. Huwag niyo kalimutan guys na mag-subscribe, like, at i-share ang ating video. Maraming salamat. God bless po.